Ipinagmalaki ng hepe ng Daraga Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea na bumaba ng halos 4% ang crime rate sa naturang bayan mula nang ipag-utos ni Chief PNP General Nicolas de Torre III ang pagpapatupad ng 5-minute response time strategy sa buong bansa. Batay kasi sa datos, mula nitong June 3, 2025 hanggang nitong August 13, 2025, pumalo sa 42.24% ang bilang ng naitalang krimen sa bayan. Mababa ito ng 3.92% kumpara sa 46.21% ng parehong peryodo nitong 2024. Lalong-lalo na po itong mga nangyayari along Maharlika Highway, pati po yung mga insidente na talagang nangyayari lalo paggabi, kung ano man pong mga insidente na tumatawag po sila sa 911 at talaga nabibigyan po agad natin ng aksyon. Just in 3 minutes, 4 minutes, 2 minutes, nabibigyan natin ng kasagutan agad at nandun ang ating kapulisan. Ng ating kapulisan po sa ngayon ay nandiyan po sa kalsada sa mga strategic area para po kung ang ating kababayan ay hihingi po ng tulong through 911, mabilis po na magresponde ang ating mga kapulisan. Dagdag pa niya, mas pinalakas din nila ang kanilang mobility assets tulad ng patrol motorcycles para sa mas mabilis at epektibong pagresponde sa mga emerhensya. Ibinida rin ng hepe ang kanilang communication equipment assets na napakalaking tulong sa kanilang mga operasyon. Yung mga patrol car natin, yung mga mobile patrollers natin, nasa kalsada ng dati. Kaya pag tumawag po dito sa amin, tatawagan na lang namin yung personnel sa labas. At mayroon na pong pinakamalapit na grupo, may mga sektor-sektor na po sila na hawak. Kaya kung alimbawa po may insidente doon somewhere in Amantaw or airport sa area, mayroon tayong pulis na tatawagan. So madali po sa aming communication, yung mga radyo na dati pong hindi nagagamit, ngayong gamit na gamit. Ito pala ang kasagutan sa pagbigay ng responde, pagbigay asistensya sa ating mga kababayan. Nanawagan naman ang opisyal sa publiko na huwag mag-atubiling tumawag sa 911 kung nangangailangan ng agarang tulong. Samantala, mas paiigtingin pa daw ng Daraga MPS ang pagpapatupad ng kanilang mga programa para masiguro ang kapayapaan at kaayusan sa bayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.